Hello, my dear viewers. Good day. How are you? Welcome to my channel. And into this video, ay i-unbox natin yung nabili naming magandang folding table with attached chair. Of course, may umbrella din siya na kasama. And my dear viewers, maganda siya para sa maliit na garden or even sa malaking garden. Maganda rin siyang dalhin sa beach. Okay, because para lang siyang bag. Madali lang siyang i-carry. Okay? But bago natin iumpisahan yung unboxing ay mag-shoutout muna tayo sa mga kababayan natin dyan sa KSA. Lalong-lalo na sa bago kong subscriber na si Evelyn Valios. Thank you, Evelyn, for subscribing and watching my videos. Okay? Okay, let's now proceed to our unboxing. Okay, yan na yung package. Bubuksan na po natin. Ayan yung kasamang umbrella. So, yung pinili na kulay is brown. Imamatch dyan sa kulay ng bahay.
Okay, by the way, yung tatak niya ay Bigo Home. Okay, yun yung appearance niya. Tingnan natin kung ano ang itsura sa actual. Ayan na siya guys. Tingnan nyo. Maganda siya. Para siyang attached case. Bag. Pwedeng dalhin kahit saan mo gusto. Okay. Mayroon siyang kasaling ano dyang tawag dyan? Instruction manual. Isi-set up na natin yung table. So, pag binuksan, ganyan yung itsura. By the way guys, nabili namin yan sa Shopee.
Ayan yung itsura niya guys. Need na lang na i-attach yung umbrella. Sige nga, matry ngang maupuan kung ano yung feeling. Ito naman yung mga kuha kong mga pictures nung malagyan na namin siya ng artificial na damo. Yan yung view. Thank you so much guys for watching. I hope you like this video. And if you are new to my channel, please do not hesitate to subscribe and click the notification bell para naman ma-notify kayo sa mga bago kong videos. Again, thank you so much. See you again on my next video. Bye-bye!